PWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saidanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saidanom at Bilay. Aksyon! Radyo! Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, Maaksyong Umaga Pangasinan. Sumasa inyo DWCM Aksyon Radyo Balita. Kami ho yung tagapagbalita, Aksyon Ikab sa Napasyon. At sa ating Master Control nariyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga, sa ating balitang lokal, Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP nagsasagawa na rin ng investigasyon sa pagbagsak ng isang trainer plane sa lungsod ng Alaminos. 400,000 katao target na mabakunahan ngayong National Vaccination Days. Mahigit 200 magsasaka sa bayan ng Mangaldan binigyan ng abono. At mga barangay tanod sa lungsod ng Dagupan makatanggap ng dagdag na sahod. Para naman sa ating mga police reports, X-ray technician sumuko sa tukhang. Lalaki dinakip dahil sa kalaswaan at panunutok ng baril. At lalaking wanted dahil sa kasong panggagahasa sa lalawigan ng Zambales na huli dito sa Pangasinan. Para naman sa ating balitang pambansa, DOH tutol umano sa travel ban sa gitna ng banta ng Omicron. At hindi umano nuisance candidate. COMELEC pumayag sa 2022 Senate candidacy ni viral personality Francis Leo Marcos. Kilalang pa ba ito? Nakalang pa ba ito? Ito yung nag-iabang sa internet, di ba? Kung ano sinasabi. Balita naman sa ibayong dagat, mga ka-aksyon, suporta sa Russia, pinangako ni Chinese Premier Xi Jinping sa kabila ng pressure ng ibang bansa kay Vladimir Putin. Para sa ating balitang showbiz, V ng BTS, pang Guinness World Record umano sa Instagram. At sa ating sports news, Inoue versus Donaire, ikakasa naman ni Bob Arum ngayong buwan ng Marso. Muli ho mga ka-aksyon, sumasa inyo, WCM Aksyon Radyo Balita, kasama nyo pa rin, aksyon na ikamda sa napasyonan sa ating Master Control, nariyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, nagsasagawa na rin ngayon ng investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP hinggil sa naganap na pagbagsak ng isang two-seater trainer plane noong araw ng Miyerkules sa Barangay Telbang sa lungsod ng Alaminos. Sa inilabas na pahayag ng CAAP, sinabi na nagpadala na sila ng kanilang Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board upang alamin ang naging sanhi ng pagbagsak ng nasabing Cessna plane. Sa nangyaring insidente, nasawi ang flight instructor na si Captain Daryl Uy ng Pasig City habang sugatan naman ang kanyang kasamang student pilot na si Karan Farans Caura, 21 taong gulang, residente naman ng barangay Pinagkakaisa, San Narciso, Quezon Province. Sa ngayon, patuloy umano na ikipag-ugnayan ng CAAP sa kapulisan gayon din sa flying school. Ayon sa CAAP, nag-take off ang naturang Cessna plane sa Lingayen Airport dakong alas 8:22 ng umaga ng Miyerkules. Pagsapit naman ng alas 9 ng umaga, nakatanggap umano ang CAAP ng report na bumagsak ang nasabing aircraft sa fish pond malapit sa isang salt farm sa nabanggit na lugar. Sa naging pakikipag-usap ng mga otoridad kay Caura, nakaligtas sa piloto, nabatid na pumalya umano ang makina ng eroplano habang nasa himpapawid na dahilan upang humanap umano sila ng ligtas na lugar para sana mag-emergency landing. Ayon sa kanya, siya ay tumalon mula sa aircraft bago pa man itutuloy ang bumagsak sa lupa. Sa ngayon, wala pang masabing malinaw na dahilan ng mga otoridad sa nangyaring insidente. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.
Target naman ngayon ng provincial government ng Pangasinan na bakunahan ang nasa 400,000 Pangasinense nagpapatuloy na sa National Vaccination Day upang makumpleto ang 70% ng eligible population sa lalawigan upang makamit ang population protection. Sa isang panayam, sinabi ni Provincial Health Office Chief Dr. Ana Maria Teres de Guzman na inaasahan nilang makikiisa ang mga residente sa ikalawang yugto ng National Vaccination Day mula December 17 hanggang ngayong araw mula December 15 hanggang ngayong araw December 17. Tiwala naman daw ang PHO na makukuha ng lalawigan ng herd immunity o population protection, lalo na kung may kipagtulungan ng mga tao, dahil kung hindi ay hindi rin daw matatapos ang pandemya sa lalawigan dahil may mga kaso pang na itatala bagamat nasa mababang risk na umano ang probinsya. Hanggang nito December 14, nasa 1.6 million doses ng COVID-19 vaccines ang nagamit na dito sa lalawigan ng Pangasinan bilang first dose o 74.50 na may kinalaman sa COVID-19. Kamakailan ay mayroong 2 lamang na naitalang namatay. Mula pinaalalahanan din ni Guzman ang mga residente na maging mapagmatsyag at obserbahan ang minimum public health standards dahil na rin ngayong holiday season. Ang Pangasinan kasama na ang lungsod ng Dagupan ay nakapagtala ng pinakamataas na bilang na 252,252 sa unang National Vaccination Day mula November 29 hanggang December 1 ng taong ito. 200 mahigit na mga magsasaka ang binigyan naman ng libreng abono ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan. Pinangunahan ng mga kaumani ng Mangaldan Municipal Agriculture Office ang pamimigay ng libreng abono nito lamang araw ng Miyerkules. Nauna rito na ipagkaloob na rin ng MAO sa mahigit 2,000 magsasaka sa bayan ng 6 na milyong pisong fertilizer voucher na inilaan naman ng Department of Agriculture Region 1. Sa lungsod naman ng Dagupan, sana all makukuha na ng mga tanod sa lungsod ng Dagupan ang dagdag ng 500 pisong sahod para sa buwan ng Nobyembre at Disyembre. Inaprobahan na ito ng Sangguniang Panlungsod noon pang buwan ng Hunyo na dagdagan pa ang buwan ng allowance mahigit sa 500 tanod sa 31 barangay sa lungsod ng Dagupan. Ang dating 700 pisong buwan ng allowance ay magiging 1,200 pesos na. Ang buwan ng allowance na ito ay pinagkalob sa kabila ng bilang dagdag na allowance na natanggap ng mga tanod mula sa kanilang mga barangay. Patuloy namang nadaragdagan ng mga samahan sa Dagupan na nagpapahayag ng suporta kay former Mayor Belen Fernandez. Ang kanilang sigaw, ialagay subaloy. Pinakahuli sa mga civic organizations na nagpahayag ng kanilang paikisa sa adhikaing ialagay subaloy ang Guardians New Hope Brotherhood International Incorporated. Panunumpa ng samahan, hindi raw sila nagpapautan ng boto at hindi raw sila naniningil. Malaking pasalamat daw naman tungkol dito ni Mayor Belen. Ani Fernandez, malaking pasalamat nito sa mga kapatid sa Guardians dahil umano sa kanilang napakainit na pagtanggap bilang lingkod bayan. Ang bumubuhos naman ng suporta ang siya rin anya na sumasalubong kay Belen Fernandez sa pagbisita nito sa mga sitio at barangay ng lungsod ng Dagupan. Aksyon Radio. Police Report. Para naman sa ating mga police reports, kusang sumuko sa mga pulis ang isang x-ray technician na magsagawa ng Oplan Tukhang Otoridad sa bayan ng Mangaldan. Nais na raw kasi magbagong buhay na naturang tao na residente ng barangay Pao, kaya't hindi nagdalawang isip ng malamang nagsasagawa ng anti-drug operation at Oplan Tukhang sa kanilang lugar ang pulisya. Ayon sa PNP, mas nais raw ng naturang individual na samantalahin ang pagkakataon at lumayo na lamang daw sa illegal na droga. Oy, good news yan. Congratulations sa iyo, ha? Samantala, sa bayan naman ng Natividad, kinulong ng mga otoridad ng isang 38 anyos na inireklamo ng kalaswaan at panunutok ng baril. Unang dumulog sa pulisya ang isang 22 anyos na dalaga na habang nagluluto raw ng pagkain sa bahay ng kanilang kaibigan ay dumating ang suspect na si Gilbert Valenzuela ng Barangay Poblacion West ng naturang bayan at hinawakan ang maseselang bahagi ng katawan ng biktima. Nanggulo rin daw ang suspect habang may hawak na baril at nagawa pa itong tutukan sa noo. Nakahingi naman agad ng tulong ang biktima kaya't nai-report naman ang insidente sa pulisya. Nabawi mula sa suspect ang isang caliber 22 na walang serial number. Inihanda ng kasong acts of lasciviousness at paglabag sa Republic Act 10591 laban sa naturang suspect. Inaalam pa kung ito umano'y may tama ng droga o di kaya nakainom ng alkohol.
Nasa kote naman sa isinagawang Oplan pagtugis ng pinagsanib na puwersa ng Masinloc, Zambales Police at San Carlos City PNP ang top 1 most wanted person sa naturang lalawigan. Bit-bit ang warrant of arrest ay dinakip ng mga pulis kasamang CIDG ang akusado na si Joel Eblacas. Ang suspect ay naharap sa kasong panggagahasa. Hindi ito binigyan ng pagkakataong makapagpiyansa. Samantala, kalabos rin ang isang magsasaka dahil sa kasong panggagahasa rin sa barangay poblasyon sa bayan ng Lingayen. Dinakip naman sa bisa ng mandamiento de aresto ang suspect na si Ramil Carunungan alias Asyong na residente ng barangay Poblacion East. Wala rin naman ang piyansang inirekomenda para rito. Nakatakda na siyang ilipat ngayon sa Pangasinan Provincial Jail. Para naman sa ating balitang pambansa at iba pa, magbabalik home DWCM Action Radyo Balita makalipas lamang inapala. Diyan lamang ho kayo. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na koneksyon o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Merry Christmas and a Happy New Year! Manlalapod ABC President Mamilin Maya Karamat Nakalasyaw. Serbisyong tapat, karamat dapat. Mamilin Maya Karamat. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng inyong kabalikat, Board Member Jeremy Ahereco Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. Nagbabalik ko mga kaaksyon ang Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin Aksyon Hikapasyon at sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez. Para naman sa ating balitang pambansa, pinanindigan ng Department of Health o ng DOH na ang pagpapatupad ng travel restrictions sa lahat ng bansang may kumpirmadong kaso ng Omicron variant ay hindi umano rasyonal. Sinabi ng DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere na lahat ng aspekto ng kalusugan ng ekonomiya ay dapat umanong balansehin. Dagdag pa nito, kinakailangan daw na intindihin na kinakailangan balansehin ang kalusugan at ekonomiya. Hindi raw nila maaaring isala mga borders ng bansa na nagkaroon lamang ng isa o ilang kaso ng Omicron variant sa ibang bansa at tingnan pa rin umano ng mabuti kung paano ito makakaapekto sa ekonomiya o di kaya ay pagdating sa foreign relations. Ito naging pahayag ni Vergere sa gitna ng panukaran ng health advocate at si Dr. Tony Lia Chon na magpatupad ng total travel ban upang mapigilan ang pagkalat ng bagong variant ng COVID-19. Ani Vergere, pinag-aaralan na lahat ng mga rekomendasyon na iminungkahi. Ngunit hindi umano sila mag-aatubili na isara ang kanilang borders sa mga bansa na mayroong local ng transmission. Meron umanong 8 bansa na nasa ilalim ng red list ng Pilipinas sanhi ng maraming kaso ng COVID-19. Kabilang na rito ang Andorra, France, Monaco, Northern Mariana Islands, Reunion, Reunion talagang pangalan, San Marino, South Africa at Switzerland. Isang viral media personality na inaresto noong nakaraang taon ng papayagan na ngayon ng Commission on Elections o COMELEC ng kumandidato para sa taong 2022. Ibinasura kasi ng COMELEC ang petisyong nagpapadeklara sa kontrobersyal na social media personality na si Francis Leo Marcos o Norman Mangusin sa tunay na buhay bilang isang nuisance candidate. Dahil dito, pwedeng kumandidato sa pagkasenador sa susunod na taon ang nabanggit na tao. Ayon sa lumabas sa resolusyon sa motu proprio petition na para ideklara si Leo Marcos bilang nuisance candidate, kumbinsido raw sila na meron umano itong kakayahan na makapagsagawa ng kampanya sa buong bansa sapagkat meron na umano itong network ng mga supporter. Paniwala nila Presiding Officer Socorro Inting at Commissioner Antonio Co. Jr.,
Klaro raw na sikat si Marcos sa social media, bagay na kontra raw sa giit ng petitioner na virtually unknown ng personalidad na kilala sa pamimigay ng bigas sa gitna ng Facebook live stream. Napeke naman pala, di naman pala kanya yung bigas Action Conrad. Dagdag pa nito, na-establish naman din daw ang respondent na may sapat daw siyang suporta para mailimbag sa balota ang kanyang pangalan. Ika-8 ng Oktubre nang maghain si Francis Leo Marcos ng kanyang COC para kumandidado sa pagkasenador ngayong May 2022 national and local elections. Maalalang May 2020 nang arestuhin siya ng Cybercrime Division ng NBI na nagpakilalang negosyante umano dahil sa kanyang paglabag sa Republic Act 8050. Una na kasing sinabi ng NBI na namumudmod ng eyeglass salamin si Marcos kahit walang napapayag at permiso ng Philippine Association of Optometry. Matatandaan din na biniberipika pa rin noon ang kasong qualified human trafficking laban kay Francis Leo Marcos maliban pa sa reklamong violence against women. Dami palang kaso na itong mama. Bukod pa ito ay sa mga di umano'y estafa cases na inihahain laban sa kanya. Samantala, nangyayari ang pagpanig ng second division ng COMELEC kay Francis Leo Marcos matapos masali ang grupong Nurses United Party List sa 107 na grupong pinagkaita ng rehistro ng COMELEC. Ang naturang grupo na hindi raw hihingi ng status quo anti-order mula sa Korte Suprema ay naglalayon sanang irepresenta ang mga profesional na mga nurse sa Pilipinas. Balitang pambansa pa rin. Sa banta ng bagyong Odette, nagpaalaala si three-term Senator Loren Legarda na mag-ingat at makipag-ugnayan sa mga LGU sa Disaster Management Disaster Office na nagsasagawa naman ng evacuation, rescue relief at recovery operations sa apektadong lugar. Bukod dito, pinanawagan din ni Legarda sa mga LGUs, DRM offices na bago pa man tuluyang lumakas ang bagyo ay siguraduhin daw na naka-activate ng early warning systems, maayos at malinis ng mga drainage systems at nakahanda ng mga evacuation centers at mga transportasyon na kakailanganin at ang mga pamilya na nasa tabing dagat, landslide at flood-prone areas ay maayos na naabisuhan na maghanda para sa posibleng paglikas. Isa ang probinsya ng Antique kung saan si Legarda ang tumatayong representante sa mga probinsyang apektado ng bagyong Odette. Tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ni Legarda sa PDRMO at provincial government ng Antique upang mamonitor ang kanyang kalagayan ng kanyang mga kasimanwa at masigurado ang kanilang kaligtasan at maibigay ang kanilang pangangailangan. Isa sa bawat dalawang Pilipino umano naniniwala na babalik daw ang traditional politics sa Pilipinas kung si dating Senator Bongbong Marcos o di kay si Vice President Leni Robredo daw ang mananalo sa presidential elections ngayong May 2022. Ito ay batay sa lumabas sa survey resulta ng sinagawang Voice of Online Filipino na ipiresenta kahapon sa pamamagitan ng online press conference ni Marlene Peñaflor, founder at CEO ng digital search group na Tangere. Batay sa survey, mahigit kalahati ng respondents o 52% ang naniniwala na kapag Marcos o Robredo raw ang mananalo, may kukonsidera daw ang pagbabalik ng traditional politics sa bansa. Ang paniniwalang ito ay sentimiento ng mga taga-NCR at ng ilan na bumoto kay dating Senator at DILG Secretary Mar Rojas sa tumakbo naman sa pagkapangulo noong 2016. Sinabi niya Peñaflor na nasa 1,200 na mga respondents mula sa NCR, Luzon, Visayas at Mindanao. Nasa 2 hanggang 5 dito nagsabi na hindi sila aasenso sa buhay umano kung si BBM o si Leni daw ang mananalo sa eleksyon. Lumalabas din mula sa non-commission survey ng Tangere na dumarami ang sentimiento ng mga Pilipino na nawawalan na ng pag-asa sa buhay at iniisip na lamang na umalis at magtrabaho sa ibang bansa. Nasa 51% na rin na nagsabi na rin na sila Leni at BBM daw ay nakatuon sa kanilang away kung kaya naghaharap na lang daw sila ng alternatibong mga leader na magbibigay interes ng publiko tulad ni Moreno at Pacquiao. Naitanong din kung naniniwala sila na si BBM ay strong leader tulad ng kanyang ama at lumabas sa survey na 30% ang nagsabi ng no. Balita naman sa iba yung dagat mga kaaksyon. Ipinangako ni Chinese Premier o Chinese President Xi Jinping ang suporta sa pagsisikap ng Russia na maprotektahan ang seguridad nito sa gitna ng international pressure sa pakikitungo ng Moscow sa Ukraine. Sa isang video call kasama ang kanyang Russian counterpart na si Vladimir Putin nitong Miyerkules, sinabi ni Premier Xi na tinututulan daw ng China at Russia ang mga tangkang paghiwalayin ng dalawang bansa at nanawagan para sa joint actions upang mapangalagaan ang kanilang security interest. Patuloy pa ni Xi,
Nagpapasalamat umano siya sa suporta ni Putin sa China sa pagdepensa ng mga interes nito at sa pagtutol sa mga tangka ng paghiwalayan ng China at Russia. Samantala, ipinahayag naman ni Putin ang express sa suporta sa paninindigan ng Beijing sa Taiwan. Sa pahayag ni Xi, ang China at Russia ay parehong malaking bansa na may malaking impluwensya sa buong mundo. Iginiit pa nito na palagi umanong susuportahan ng China ang pagsisikap ng bansang Russia na mantenihin umano ang long-term stability ng kapitbahay na bansa. Ang naturang pagpupulong ay kasunod naman ng pagharap ng dalawang bansa sa diplomatic pressure mula sa mga kanlurang bansa kung saan nagbabala ang Estados Unidos ng Amerika at iba pang miyembro ng NATO na huwag daw sakupin ng Ukraine. Matatandaan din na hindi imbitado ang China at Russia sa Democracy Summit sa Washington na isinagawa kamakailan. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Para naman sa ating showbiz news, uwi na tayo, Action Conrad, kasi may nanalo na. Ha? Gumawa lang naman kasi ng Guinness World Record si Kim Taeyong o mas kilala bilang V ng BTS. Wala pa raw isang oras matapos ang launching ng kanya-kanyang Instagram account sa mga BTS followers o BTS members. Umabot na agad sa 1 milyon ang followers ni V. Abang level to, Action Conrad. Pero ayon sa mga ARMY, yung mga fans ng BTS, expected na raw nila ito dahil iba rin naman daw kasi ang karisma ni V sa buong mundo. In fairness mga ka-action, totoo naman kung nabigla na kayo sa balitang in 43 minutes ay nasa 1 million followers na agad si V. Eto, after almost 5 hours, umakyat na ito sa 10 million followers. Bilis kaya naman, nasa kanya ngayon ang Corona, yung world record, ayan, Corona tuloy ang world record, na fastest time to reach 1 million followers on Instagram at fastest time to reach 10 million followers on Instagram. Galing talaga ng kamukha ko, Action Conrad, Kita mo naman, pag naka-side view ako, kamukha ko siya. Habang iniulat ang balitang ito, nasa 11 million followers na nasa 11 million na ang followers ni Taeyong. Aksyon Radio. Sports News. At mukabat, hindi mo kilala, huwag mo na kilalanin. Ayan, basta pag nakita mo na ako, ayan, nakita mo na rin si Taeyong. Kamukha ko, magkamukha kami. Anyway, sa ating balitang showbiz mga ka-action. Teka lang, pasintabi may nag-almusal pala. Ay, nako, para naman sa ating balitang balitang mapalakasan mga ka-action. Inaasahang maikakasana ngayong buwan ng Marso 2022 ang laban sa pagitan nila Nonito Donaire Jr. at undefeated Japanese fighter Naoya sa March po yan. Ito ay matapos patunayan ni Donaire na ang edad niyang 39. Tanda na pala to. Si Donaire 39 ay isang numero at hindi umano nakakaapekto sa kanyang lakas at bilis bilang isang fighter. Matatandaan na natalo si Donaire Jr. 42 wins, 6 loss record with 28 knockouts kay Inoue noong November 2019 via unanimous decision sa Saitama, Japan. Kahit pa nabasag ng tinaguriang Filipino Flash ang kanang eye socket sa kanilang matinding laban. Galing si Donaire mula sa kanyang 4-round knockout victory kontra sa kababayang si Raymart Gaballo sa labang ginanap noong linggo sa Carson City upang panatili ang kanyang hawak na World Boxing Council Bantamweight belt. Matapos manalo, agad naman itong hinamon si Inoue na napanatili rin ang kanyang hawak na titulo matapos talunin ni si Aran D. Payen ng Thailand via 8-round technical knockout sa Tokyo noong Martes. Ayon kay Erum, humanga siya sa husay ni Donaire at kahit pa ito ay magko-40 na. Aminado naman si Erum na magiging hadlang sa nilulutong laban ni Donaire at Inoue si WBO Bantamweight Champion John Riel Casimero. Yun dapat na mga kalaban ni Donaire nung una, di ba? Si Casimero dapat, di ba? Ayun nga, di ba? Ulat's balot. Ay, nako. Ay, sige. Bago tayo magpatuloy mga kaksyon, bago tayo magpaalam pala, ay kaway-kaway muna tayo sa ating mga viewers and listeners ngayong umaga. Yung mga action umaga po sa imong tanan. Yung mga ka-action ko natin nakatutok ko sa atin ngayon si Madam Bella Bel Jimenez, Sir Ben Gababellanos, Sir Eric Kawili, Madam Ladero Venus, mga action umaga po sa inyo. Kay Madam Precious Gem, ayan Ingat po kayo riyan Madam Rose Montemayor Pasyon, si Tita Julie Quinto, Madam Delia Cabayes, at si Councilor Nap Kaligdana. Boss Nap! Gusto ka dyan, Ingat ka palagi, Si Action Bioli, good morning. Kay Erma Bengson, mga umaga rin. Kay Merly Di Guzman Conte.
At sa mga ka-action natin na ikinig kayo sa 1161 kHz, maaksyon umaga po sa inyo lahat. Parisal, Carca Estrada family, Remando family, magandang umaga po sa inyo Horian. At yung mga ka-action natin sa San Carlos City, Manong Nestor Ilumin. At Madrid family, maaksyon umaga po sa inyo. Thank you very much po sa inyong pakikinig. At yan po mga ka-aksyon ng kabuuan ng mga pinakaling balita ho natin ngayong umaga. Sumasa inyo ho, Aksyon Radyo Balita. Nakasama ho niyo sa loob po ng mahigit 30 minutong balitaan. Wajid sa tuwatan, patapatag yung klaro, aksyon na ikam de Sena Pasyon. At sa ating Master Control, nariyan ho, ang kamukha naman ni, sino bang kamukha mo sa BTS, ha? Ikaw, Aksyon Conrad Alvarez po sa ating newsroom. Aksyon Dav Tubakian, Aksyon Jeric Basiliao. At sa ngalan po ng bumubuo sa Aksyon Radio Pangasinan sa pangunguna ko natin Station Manager Aksyon Violi Valdez Ferrer. Magbabalik ko ang MIB, mga isyu ng bayan, kasama niya pa rin si Aksyon Joel Balolong. Dito lamang po yan sa Aksyon Radio Pangasinan 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.